mga kabunyog, mga kababayan. Uh, ano po? Usapan natin itong ano. <laughs> Di ba nagbabanta si Roque? Sabi ni Roque, kapag inaristo daw si Duterte, magpi-people power daw. Ha? Na ano nyo ba yan mga kabunyog? Ha? na ano nyo ba yan? Nasundan nyo ba yan? At saka maraming mga supporters ng Duterte, sabi nila, oh, kapag ano, Kapag uh, inaristo si Tatay Digong, yan, kikilos kami, magpe-people power kaming mga supporters niya. Hindi namin papayagan na maaristo siya. Di ba? Yan yung ano eh? Yan yung sinasabi nila eh. Ah, uh, si Roque, sabi, nag-warning, nag si Roque. Kapag daw, uh, kapag daw itinuloy ng ICC ang pag-aristo nito, at kapag nagcooperate ang administrasyong Marcos Jr. at ipaaresto nga itong si Duterte, sigurado daw magkaka-people power. Magagalit daw ang tao eh. <laughs> ha? Si Duterte, ganun din yung madalas na sinasabi. Sabi niya, bahala na kayo mga kababayan ko. Bahala na kayo sa akin kung aarestuhin nyo, kung, kung aarestuhin ako. Bahala na kayo kung ipapaaresto nyo ako. Alam nyo, <laughs> nagpapamakaawa ano? Ha? Nagpapaawa effect. <laughs> Pero, ang totoo mga kabunyog, may latest na survey ang SWS. SWS ito ha. Ah? Ah? ha? Itong uh, SWS may latest na survey. Ng ngayon, uh, tinanong ang maraming mga Pilipino, respond mga 1,200 yatang respondents eh. Uh, live ito, kabunyog uh, Denise Staples. Hmm. Uh, kumusta Kabunyog Maribel Revel sa Uman kay Smiling Barbecue. <laughs> uh, so ito mga Kabunyog, mga kababayan, tinanong ang mga Pilipino. Ah, uh, yung mga respondents, mga 1200, 53% ng Pilipino ang tinanong, approve na sila. Pabor na sila na ituloy na ng ICC ang investigasyon nito. Ibig sabihin, ah, uh, uh, good evening Kabunyog Dani ah. Uh, kay Arnold, dan si Hanulino good evening din. Kumbaga dati, maraming tao pag tinanong mo kung uh, dapat mang pumasok ang ICC sa Pilipinas, hindi, ang sabi nila, may sarili tayong korte, may sarili tayong uh, justice system na nagpa-function. Ibig sabihin, pabor kay Duterte 'yon. Pabor kay Duterte 'yon. Kasi ibig sabihin mas mas uh, kumakampi ang maraming Pilipino kay Duterte kaysa sa Uh, mag-imbestiga ang ICC. Pero itong latest, itong latest na survey na ito ng uh, SWS, baliktad na. Ibig sabihin na gano'n na eh, nag-shift na ang opinyong publiko. Siguro mga kabunyog kahit papano ah, kahit papano nakatulong din ang mga talakayan natin. <laughs> kahit papano. Hindi naman natin sinabing dahil yan sa ginagawa nating pagtalakay ng isyong ito. <laughs> Hindi naman. Pero mayroon din tayong na nakaliwanagan diyan. May inabot din tayo ng ating mga talakayan. Kaya uh, ano rin tayo eh, may mayroon din talagang magandang epekto ang ganito, ano? Tsaka, nadidiskus na rin kasi sa ano eh, nadidiskus na rin sa TV, discuss ng mga talakayan. Hindi lang naman ako ang nagdidiskus na niyan eh. Ah, uh, noon kasing panahon ni Duterte, talagang kinokontrol ang information eh. Ay eh, ngayon hindi na ha? Ah, medyo nakaka, nadidiscuss na talaga fully yan. Mas naiintindihan na ng tao. At saka, ah, dahil mas naiintindihan ng tao, ang, ang stand ng mga Pilipino, mabuti na yan para malaman kung ano talagang totoo. Ha? Ah? So, gano'n ano? So, iba na to. Kung ngayon, kung ganyan ang data ngayon, 53% na ng mga Pilipino pabor na sa pagpasok ng ICC paano makakaasa sila Duterte na susuportahan sila ng mga tao kung aaristohin ito? Wala na. Ibig sabihin, yung support ng tao, yung pinagmamalaking support base nito ng Duterte, nalulusaw na rin eh. Hindi na rin ganun kasulid eh. Ano? Ano to eh? Ibig sabihin, nag-aano na rin, gumuguho na yung uh, yung kasikatan ni Duterte noon. Totoo naman noon ma ano, marami pang napapaniwala si Duterte. Pero ngayon paunti ng paunti. Kasi tulad nga nito, mamaya ipiplay ko yung balita. Sabi niyan sa balita noon, maraming Pilipino ang ayaw papasukin ng ICC. Pero ngayon ano na eh. Ah, ngayon iba na. May mga kumukontra sa atin. <laughs> May mga kumukontra daw tayo. May kumukontra sa atin. Ano daw tayo? Ha? Ah, dilawan daw tayo. Pinanood ko na nga yung balita eh. So ang sinasabi lang natin dito, ma parang ang layo nung sinasabi ng mga DDS, lalo na ni Laroque, na magpipipul power daw ang mga DDS pag inaristo si Duterte. Kasi mahal pa raw ng tao si Duterte. Ang karamihan daw ng Pilipino kontra sa ICC. Ay balik ito na oh, survey ng survey ng SWS ito eh. ibig sabihin mas marami ng Pilipino ngayon ang namumulat na eh <laughs> ah, na hindi tulad noon kaya ibig sabihin ang support base ng Duterte hindi lumalakas kundi nalulusaw ito itong uh, survey na ito ng ng SWS makakarating ito kay Marcos Jr makakarating ito sa administrasyon. At dahil ganito na nga ang trend, alam nyo naman ang mga politiko eh, politiko si Marcos Jr. Ah, ganyan na pala ang trend ng mga tao ngayon eh. Mas gusto na pala nila na mag-cooperate tayo sa ICC Oh, Oo. Di ibig sabihin yan, ah, kung dati medyo nangingilag pa ang uh, gobyerno ni Marcos kasi iniisip niya baka magalit ang tao sa kanya. Kasi nga, karamihan ng tao kontras daw sa ICC. Pero ito ngayon, oh, Iba na to. Oh, ibig sabihin, mayroon din itong epekto sa pagdidesisyon ni Marcos. <laughs> 'Di ba? Ano sa tingin niyo? Ha? Mag may ano to. Mayroon itong uh, persuasive effect. <laughs> Makakaano ito? Makaka-epekto ito sa pagdidesisyon ng administrasyong Marcos. Kasi siyempre, kung ang tao kontra sa ICC, ayaw papasukin ng ICC, isa yan sa tool. Yan. Isa yan sa tool na ginagamit ng, uh, ng gobyerno sa pagdidesisyon. Ah? Si Herman Gumiran, sabi niya, no skip siya sa advertising. Ang hahaba pa naman, ano, kabunyog Herman Gumiran. ha ah? Oh. <laughs> Kaya, ano to mga kabunyog? Itong survey na to, ang epekto nito, kahit sa gobyerno ni Marcos, Magiging ano na siya, medyo titibay ang loob ng gobyerno na magkooperate na sa ICC. Bakit? Ay eh kasi sa survey ng SWS, ah, karamihan ng Pilipino gusto na talagang gano eh. Ah, gusto na talagang magkooperate sa ICC. Kahit yung kung mga kongresista, 'di ba may resolution sa Kongreso na ah, ano? Ah, na sa ICC. Titibay lalo ang mga kongresista na manindigan na mag magcooperate na. Kasi yun na ang sentimento ng tao eh. Noon kasi pag may survey, ang lumalabas, ang lumalabas ayaw ng mga Pilipino. Kasi ano yan eh, Ano daw uh, hindi dapat makialam sa internal affairs natin ang mga dayuhan. Pero ngayon ito na oh, mas gusto na ng mga Pilipino na magcooperate na tayo para malaman talaga ang katotohanan. So, kay Marcos Jr mas may ano siya, pwede niyang maging basis ito sa kanyang uh, pagdesisyon. Hindi na siya maaalangan na ipatupad yung ano, cooperation sa ICC. Anyway, ang mga Pilipino suportado na ang ganitong stand. Kumbaga nagbabago ang panahon. Noong kasing mga unang survey, sabi nga dito sa balita, noong mga panahon, noong unang panahon, ah, na kung kailan yan, halimbawa, noong nakaraang taon, ang Pilipino ng sinurvey ng SWS, gusto pa talagang uh, suportahan si Duterte Ha? Ayaw nila, ayaw nila na ano na papasukin ng ICC. Ngayon baliktad na. Lumalakas na ang hanay ng mga Pilipino na suportado support, uh, na ang ICC. Kaya ibig sabihin, nakakatulong din ang talakayan natin ano. Nakakatulong din ito eh. Marami rin tong inaabot talaga. Saka hindi lang naman ako nagdi-discuss niyan. Sila Engineer Tuto Kausing, sila Christian Segera, o kahit sila Richard Hidarian, dinidiscuss din ito eh. At saka ano, kahit sa mga mainstream na uh, TV, nag invite na rin ang mga nagdi-discuss nito. Sila retired si, uh, senior associate Justice Carpio. Kaya mas marami na, mas marami nang papaliwanag. Kaya mas marami ng inaabot. Ano? Mas marami nang inaabot. Si Duterte din, pali paliit ng paliit yung platform na nagagamit niya para makapanlin lang ng tao. Tulad niyan, na, na ano, suspendido ang SMNI. <laughs> paliit ng paliit eh. Ha? O sabi ni Joey, sa si kanta na tayo ng My Way, the, the, End is Near. O ngayon, kung pinapaliwanag na lang nila Roque, sige, pag pinaaristo ni Marcos Jr. si Duterte, si Tatay Digong nila, sabi niya, ano yan, mag-people power ang tao. mag-people power. Dito nga sa survey, pahina ng pahina ang support kay Duterte pag nating sa isyu ng ICC. <laughs> anyway, ha? okay, sige mga kabunyog, mga kababayan. Ha? Ah, uh, marami na namang umiinit sa atin, no? Oh. <laughs> ha na umiinit sa atin. Ano daw tayo? Ah, uh, daw ang analysis natin. Bakit naging dispalinghado? Mayroon naman basis ang ating analysis, eh. Pinakita ko nga 'yan, oh. Anong ibig sabihin nito? Ang mga Pilipino, paunti-unti nababawasan na yung ano, yung mga nagsusuporta kay Duterte dahil kasi dati Oh, marami naman talaga noon napapaniwala ni Duterte. Pero ngayon, iba na. Ha? Paiba na talaga ang ihip ng hangin. <laughs> ha? Kaya nga, yung, kahit yung rally ni Duterte sa Davao, sarili niya ng baluarte yun. Hindi naman ganun karami. Hinakot na yon Yung rally ni Sara Duterte, para kay Sara nung isang araw, yung mga supporters niya, ilan yon 33 o 53? <laughs> ha? Ewan dito sa Cebu magrarally sila sa February 25. Hindi na ganun kalakas. Ang SMNI nga, napapansin nyo ang SMNI, nananawagan sa publiko, suportahan ninyo kami sa SMNI, ipaglaban natin ang, ano, ang freedom of expression, ang freedom of the press. May sumusuporta ba sa SMNI? May nalalaman ba kayong sumusuporta sa SMNI? <laughs> wala, wala akong nalalaman sumusuporta sa SMNI. Diba? O, oh, pero nananawagan ng SEMI, sabi, uh, papayag ba kayo na ang uh, kalapatan sa pamamahayag at pagpapahayag ay ano, bina ano. Oh, sabi ni Agustin Mondragon, malaking wala. Ang <laughs> laki all ulcups talaga yung wala mo eh. Di ba? Ah, uh, pagpunta dito nung ano, United Nations Special Rapporteur for Freedom of Expression and Opinion si ano, Iron Khan, sabi ni Celes. Ni Eric Celes Ayan, pupunta na dito ang uh, special rapporteur ng United Nations. Ito ang special rapporteur on freedom of expression. Sana, sana, ha, maaksyunan, -actiona, ano, aksyunan ng uh, special rapporteur ng UN ang problema ng SMNI. Ito ay pagyurak, oh, ito ay pagbastos sa karapatan sa pamamahayag at pagpapahayag. Sana isa ito sa aksyonan ng UN Special Rapporteur. Ay pagdating dito ng UN Special Rapporteur, hindi man lang napansin ng seminar. <laughs> Kawawa naman sila Eric Seles at Lorraine Badoy, di ba? Wala eh. Wala na silang support. Kahit yung panawagan ni Duterte ng ano, panawagan ni Duterte ng Mindanao Secession, wala namang sumusuporta eh. Wala namang sumusuporta. O, oh, papawas na nga ang suporta nila tapos ganun pa ang gagawin nila ay di lalo ng ano. Ha? Ah, lalo ng uh, lalo ng kamadinin uh, mo dati kang presidente dapat statesman ka. Tapos mananawagan ka ng ano? Mananawagan ka ng secession o paghihiwalay ng Mindanao? 'Di ba? Wala eh. Lalong ano eh, lalong pabawas ang support base ng Duterte. Ha? Ah? <laughs> okay. Sige mga kabunyog mga kababayan. Bunyog Halika na kasama ka, bunyog Kapag buklot ay may pag-asa Tusong bisayas, Isa isang pananaw Sa bagong Pilipinas ang bunyog Isisigaw, bunyog